Well mga idol, good morning again sa inyong lahat dyan. At for this video mga idol ay papakita ko sa inyo yung huli ko sa panalambat mga idol. Ilagay ko kagabi. Yan mga idol, pinalinis ko sa yung asawa mga idol para lutuin ngayong umaga, pang umagahan namin, ulam. Yan, pakita ko sa inyo mga idol. Maraming salamat sa nagpahiram ng lambat sa aking pinsan. Yan, sana at may mag-sponsor sa atin mga idol para may sarili tayong lambat. Yan, maraming salamat. Papakita ko sa inyo aking mga huli mga idol. Ang ulam lang to mga idol. So mga idol, ito yung mga nalambat natin. Yung maliliit mga idol. Tapos may bangos din tayo. Ito yung maliliit mga idol. Pag uminit ng matindi ngayon, ay bibilad namin. Lagyan ng asin para maging tuyo mga idol. Tapos ito mga idol, meron din tayong tinatawag sa amin ito gisaw. Tapos ito hindi ko alam pangalan. So ito mga idol, may bangos. Yan, nililinis mga idol para prituhin ang ulam ngayon. Tapos nakapagbigay na din tayo doon sa may-ari ng lambat mga idol, doon sa aking pinsan. Kumuha na din siya nito. Tapos doon sa papa ko rin, kumuha na rin siya. Doon ko to nilagay sa pantalan pa rin mga idol. Yan, may pangulam na tayo mga idol. Maganda talaga idol pag may lambat kasi mas marami yung mahuli mga idol kaysa mamingwi tayo dun. Yan, kahit luma na yung nahiram kong lambat mga idol, maraming butas, nakakahuli pa rin mga idol. Yan, may pangulam na tayo, saka nakapagpamigay din tayo, pangulam, pangumagahan. Yan, maraming tulong na to, malaking tulong na to mga idol para sa amin. Ayun mga idol, napapakita ko sa inyo yung huli ko. Maraming salamat sa pagsubaybay. Sana ay mag-subscribe ka sa akin channel. At sana sa makakita nito na handang tumulong sa mahirap, kahit pang lambat lang mga idol. Dito ko na tapusin ang video ito. Maraming salamat sa inyong lahat. Salamat sa suporta.